Usa ba ka sa mga tao nga naglibog pod kung asay paliton ang Caspar Ultimate Aero or ang Pinewood Cayman Dream? Well, in this video, ato na i-compare para at least matabangan ti ka. So don't skip. What's up mga kapadyak? Kung bago mo sa channel, ako si Dan, ang inyong kapadyak bisdak. Tignan mo kung mga videos regarding mountain bikes, road bikes, or any bicycles basta sud sa tong scope diri sa Cebu City. And kung magpalipay nimong pagbike, well, this video is for you. Make sure na nga-click ka sa subscribe button and the bell button para certified kapadyak na sad ka. So what are you waiting for? Smash that subscribe button and let's start! Quick specs lang ta mga kapadyak para at least makaibaw ta kung unsa lang difference jud. So mag-start ta sa Caspar Ultimate Aero. So ang Caspar Ultimate Aero mga kapadyak kay nasi SRP nga 25,000. Dira ra siya magduwa sa 24, 23 to 26,000. Ihang size mga kapadyak kay 46 cm and 48 cm. Ang speed kay Shimano Sora R3000 nga inner cable na pod ni. Which is better kay limpi siya tanawon mga kapadyak. Also the latest sa Sora, if I'm not mistaken, RDFD kay Sora R3000. Frame ani mga kapadyak kay nice pod, nindot siya kay ngano kay ngon ko nice kay naka triple batted na siya. So mas pusgan, mas stiff, mas safe also from cracks. And although baga-baga iyahang frame, pero nanay mga scientific basis nga gipa lightweight gyapon nila, giminti nilang lightweight. Iyahang frame mga kapadyak kay aero type ni siya, smooth welding, so nice yung aesthetic. Design kay two-tone rani nga design, two-tone color. Yang fork mga kapadyak kay Japan carbon fiber T800 mo nilang kanang gi-emphasize jud ba. Yang tire kay Hutchinson Equinox 2 folding, so nice pod ni siya mga kapadyak kay lightweight jud ni siya kay naka folding tire. Saddle kay SR, stem kay lightweight 90mm, drop bar kay 420mm, and yung seat post mga kapadyak kay naka-aero na pod siya, which is also good for aerodynamics, makalusog jud ka sa hangin. Although if imo ni side view mga kapadyak kay wide kay siya tanawon kay tungod flat man gud siya, pero if imo i-front view kay nipis kay jud siya, mura ginani ba, nipis jud kaayo kay mulusot man na sa hangin. So iyahang brake kay Z-Star FR, iyahang hub kay naka sealed bearing alloy front and rear. I think quick release pod ni siya if I'm not mistaken, i-comment down below lang, correct ko. And iyahang pedal kay alloy pod, good pod for reducing weight. Iyahang rim kay alloy 700C, believe it or not, pero iyahang frame kay lifetime warranty. So ang kanindot ni mga kapadyak kay pwede ra pod nimo sa gimayhatag sa imong apo kay lifetime warranty jud na, pwede pa nimo ipailis. And this is an Indonesian product. And guess unsa iyahang weight. So ang weight ani mga kapadyak kay naa sa 10.6 kg. So I don't know if mo ni ang actual jud or katong nakasuwat lang sa box, pero this is really a good bike if pang aero ni siya. Lightweight kayo kay 10.6 kg. Wow, for 25,000 pesos. So very nice jud, affordable siya. So Pinewood Cayman Dream with a price of 18,000 to 20,000, dira ra siya magduwa iyahang price. So ang frame niya kay alloy internal cabling. So same ra pod siya sa Caspar Aero type siya nga internal cabling pod with smooth welding. So pites pod. Pero ako kay ba if triple batted ba ni siya nga frame or dili. Kay wala naka-specify sa yang specs. Yang fork mga kapadyak kay same ra pod sa Caspar kay naka Pinewood carbon. Iyahang tire kay CST 700 by 23C. So I'm not sure if naka folding tire ba ni or wala. Comment down below lang. So rim ani mga kapadyak kay double well 40mm. Ang hub kay quick release 2 bearing, same ra sa kaning Caspar Ultimate Aero. Ang kanindot pa din ng mga quick release mga kapadyak kay kung ma-flatan mo, ma-puncture mo sa events kay dali ra kay mailisan ng tire kay imo ra iguray ana. So remove na. And iyahang disadvantage mga kapadyak kay prone to kawat ni. So dali ra makawat nimo ang tires. So you have to have a safety pod nga mga chain para kada parking nimo na kay ma-seal.
Crank kay Holotech, sealed bearing, same ra pod sa Kespor Ultimate Aero. STI Shimano Sora 9-speed, external cabling R3500, which is the dili siya mas latest ning Kespor, although same nga 9-speed. Seat post pinewood alloy, pedal kay sealed bearing, same ra. Ang weight ani kay dili pa ko sure kay wala ko'y na search, kay I also did my research before airing this video. Around nani sa, I'm guessing lang, around nasa 11 to 12 kilograms. I'm not sure. Comment down below lang kung kinsay na pinewood nga naka-weigh in na silang bike. If imo na sila i-compare mga kapadya, kay actually same ra jud sila. Ang kataas lang sa Kespor kay naka lifetime warranty, as well as naka internal cabling. Iyahang STI, kuan pod iyang frame kay triple butted. Ambot lang sa pinewood if triple butted ba ni kay walay na naka-right yung specs. If ako'y papiliin mga kapadya, kay akong piliyon kay ang Kespor Ultimate Aero. Why? Kay first of all, I will take advantage of its lifetime warranty yung frame. So in case nga ma-crack or na something ma-happen sa kanang frame na ko, simba ko lang, kay pwede ra na ko i-return na ako'y lifetime warranty. Why? I should take advantage of it. Next mga kapadya, kay naka-internal cabling na pod ni ang STI. Aesthetic wise, mas nice ang internal cabling. Also, if maglimpyo ka sa yun ra, kay wala na kay ilimpyo nga extra cable sa gawas. Next mga kapadya, kay good for climbing ni, para nako lang kay imagine na 10.6 kilogram. So mura na siya mga high ends pod nga 9 point kapin, 8 point kapin, gamay ray kuwang. Although ang pinewood kay okay raman sad pang climbing, basta kusgan imong legs. Ayo pag aero if dili kusgan imong legs, kay mura nag-suicide. Actually naraman na ninyo if asay mas sulit kung wakay budget. First man gud nimo tanan mga kapadya, kay imong budget. So kung gipit ka sa budget, pwede naman ka mag pinewood, nothing's wrong. Murag same na jud sila specs, except mas high ang Kespor gamay kaysa pinewood. If wala may budget, pinewood it's enough. Pinewood it's really good sad for climbing, for races, pero I don't recommend aero bikes for long rides kay naka-aggressive ka nga position. Makakos nag backache and muscle pain ana. Ang kaning Kespor Ultimate Aero kay kadaganan pod kay ni-recommend ani sila nga bike. If ever daw ganan ka mo palit og pinewood, then small ipo na lang para maka-buy ka og Kespor Ultimate Aero. Pero I think Kespor Ultimate Aero is good. So para nako winner diri kay ang Kespor Ultimate Aero. Pero if gipit gay mo sa budget, pinewood Cayman Dream basta magpalipay nimo. Kay remember, walay pangit nga bike pero batasan na So ang Kespor Ultimate Aero okay raman, ang pinewood Cayman Dream okay raman sad. Gamay ra joy ko anila difference. And there you have it, ang Kespor Ultimate Aero and ang pinewood Cayman Dream. So para ninyo mga kapadya, kasamay nakadaog ato ang pinewood or ang Kespor, comment down below lang para ato na istoryahan. And sa mga nay Kespor Ultimate Aero dira og pinewood Cayman Dream, comment down below kung unsa yung mga experiences, unsay pros, cons, para makaibaw pod ang uban natong kapadyak members and makashare sad sila sa ilahang mga knowledge. So don't forget sad to smash the subscribe button and the bell button kay dagan patag i-upload nga videos. Like, comment, and subscribe. Like if naganan mo ning video para makaibaw sad ta if nindot ning topic. Comment if na may suggestions, feedbacks, suggestions, questions, or anything para mastorya nato. And subscribe if wala pa mo ka-subscribe kay dagan patag i-upload na video. So, thank you so much. Again, this is your Kapadyak Bisdak, Dan, and see you in the next videos. I think napatay oras. Before ta mo ning video kay I would like to thank my 175 subscribers. Mga sir, mga ma'am, salamat kayo sa pag-subscribe. Moabot rang panahon nga molambo ning channel. So, I hope nga continue gyapon ninyong pag-support even though manginani nga panahon. At least makahatag kog mga knowledge nako ninyo o ma-share sa ninyo yung mga knowledge nako. And thank you so much jud sa pag-support. Kani dako na jud kining pagtabang, ang pag-like, pag-comment dako na kinang tabang para sa channel para mo lambo. Also pag-share sa inyong family members, sa inyong mga friends para
at least nasa sila may bawaan about bikes, and no, you don't know if maganan sila and musod sila sa bike world, di ba? Managanta Kapajak community. So be proud nga nakasubscribe ka ni, and don't worry, inig 1,000 subscribers na ako, I'll give a giveaway sa inyo. So watch lang jud mo pirmi, like, comment, share, nana dako na jud kinang tabang. So thank you so much once again. See you in the next video. I never